So titingnan natin kung kumusta. Kasi batas ang dagat eh. Pero ito na yata yung pinaka high tide. Let's check. Anong oras yung pinaka high tide? Nakikita nyo ba? Ayan, malinaw ba guys? Ayun, high tide na talaga. Ang oras ay, sabi dito, ang high tide is 4:53 PM. Ang oras ay 4:17. So malapit na magpinaka high tide. So ayan guys, nakawala sa 5 grams. Fish on guys, ang laki. Guys, fish on. Ang bigat. Ang bigat guys, ang bigat. Uy, kita nyo ba? Kita nyo ba? Mabigat to. Guys, oh, kita nyo? Kita nyo? Sana wag makawala. Sana wag makawala guys. Sana wag makawala. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan. Hindi ko alam kung ano. Oh, lumalaban oh. Lumalaban guys, oh. Ayos ng bugaong na to ah. Kumagat sa setup ko na ano guys. Yo. Yung hook ko guys na maliit. Oh, yan yung hook ko. Pang ano lang, pang mga moblad. Kinagat na ang bugaong. Kumagat siya dun sa pain ko na ano. Yan oh, muntik na makawala. Nadaan-daan ko nga kanina eh. Ayan guys, oh, laki. Oh. Grabe, taba. Agis na natin dito. Oh. Nanalo. Grabe, oh. Lambot lang. Nayupi. Ay, naputol. Naputol na. Balitan natin ang bago. Bagaw? Oo, kumagat sa ano. Dito, pang moblad lang yung setup ko. Lit lang na hook eh. Buti di nakawala. Kala ko nga, ano na eh, bangus. O kaya, ano eh. Parang setup ko ni ho, pang moblad. Tapos ang pamahon ko, so harina. Hindi na ako nakapag-casting. Mamaya casting tayo. Lumabog na siya kanina. Hindi, parang layo na. Ang layo na ng floater ko. Kita pa naman. Ay, nabol na. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Crusher, crusher. Alright, fishing is life. Nakatakas na naman si Pax JBP. Daan-daan tayo, may malalaki ang truck dito. Guys, may tuturo ako sa inyo spot kung saan nagtatago yung mga bugaong guys. Turo ko sa inyo. Yun oh, high tide. Alright, tuturo ko sa inyo guys yung spot kung saan ako nagpi-fishing ng mga bugaong guys. Ganitong oras. Ay hindi, pag high tide lang. Yan. Alright, dito na lang tayo. Ang ganda ng dagat.
Ay, sabi dito, ang high tide is 4:53 p.m. Ang oras ay 4:17. So malapit na magpinaka high tide. So ayan guys. Ayan yung spot natin, oh. Ayan. Dagat na yun sa dulo. Bago ang lahat guys, maraming salamat sa ating mga kaibigan. Salamat po sa patuloy na sumusuporta, yung mga silent viewers natin. Thank you so much. Alanganin pala yung post ko. Hindi pala siya. Maraming takti dito. Bilis kaya natin yung motor natin, baka magiging. Kung bago ka lang sa aking maingay, ano? So kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and don't forget to subscribe and click notification bell and comment down below na rin po kayo para maging okay naman yung performance ng video natin. Maraming salamat po. Let's start fishing. Let's go. Ayan, papalitan natin to ng jig kasi hindi tayo pwede mag-jig dito kasi maano yan, mababaw. Mamaya dun, yun, nakagis ako sa pinakadulo. Pero mamaya na. Ito na muna yung gagamitin natin. Gamit tayo ng mas matingkad. Ito. Hindi, lagi nakakawala dyan. Gamit tayo na ito, redhead. Redhead gamitin natin. Walang kawala ito sa redhead. Actually, yung target natin dito guys, snapper. Snapper tsaka ano. So, hindi ko lang alam kung may dumadaan dito pero parang wala naman. Okay. Start na tayo mag-cast. Guys, let's check kung mayroong isda. Lapit lang. Excited na ako, parang gusto ko maghagis dito pa lang. Okay, let's check here. Grabe, layo. Hanggang dulo kaagad yung hagis natin. Iba talaga yung performance ng lure na yun. Ito yung first hagis natin guys. Sana umakit yung mga bugaong. Tsaka yung mga snapper. Kasi umakit din dito eh. Ayan yung unang hagis. Wala. Ito yung pangalawang hagis natin guys. Ito yung pangalawang hagis. Uy, fish on. Uy, nakawala. May kumagat guys, may kumagat. Hindi napuruan. Hindi napuruan. Dito, subukan natin ulit. Dong! Tara, agis tayo. Ano bato-bato ah. Wala ata yung mga alaga ko. Agis ulit tayo dun sa medyo malayo ng konti. Sabi, layo nung more or less. Mga 20 meters. Ay hindi, mga 30. Nakakatakot kasi yung malalaking truck. Wala. High tide na, high tide. Ito, tatlong truck. Wala pa rin ah. Ano kaya yung mga isda dyan? Grabe, nakakatakot yung truck. Gala 6 kasi ako pumunta rito. Meron may mga kumagat. Siguro mga 4 sila. 4 silang isda.
Mga bugaong ata yun or snapper. Isa malaki nakawala. Kasi yung hook ko maliit, yung 5 grams ko. Yung 5 grams. Nakawala sa 5 grams. Uy, fish on guys, ang laki. Guys, fish on. Mabigat. Mabigat guys, mabigat. Uy, kita nyo ba? Kita nyo ba? Hindi mabigat to. Guys, oh, kita nyo? Kita nyo? Sana wag makawala. Sana wag makawala guys. Sana wag makawala. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan. Hindi ko alam kung ano. Oh, lumalaban oh. Lumalaban guys, oh. Naku, wag lang mapuputol. Ay, talakitok. Kitok. Talakitok. Kitok. Nakita nyo ba guys? Sabi ko sa inyo may isda dyan eh. Oh, agis pa tayo kasi meron pa yan dyan. Kala ko ano eh, bugaong yun naman na malaki. Nakita nyo? Guys oh, Shamwood! Agis natin sa malayo. Mamaya guys, paglalaroin natin. Hindi ko na-expect yun guys ah. I'm expecting sa ano, bugaong tsaka mga snapper. Secure ko lang muna guys. Kasi baka kainin ng kung... Naku, nagka-problema na naman yung line ko. Ito yung problema guys sa line ko. Bull na naman. Secure ko lang muna yung isda. Kuha tayo ng tali. Kala ko kung ano eh. Lipit dun ah. Secure na natin kasi baka kainin ng ano, ibon or isda. Ay na yung ano, baka kainin ng ayan dito. Agis na natin dito guys. Yan, para buhay siya dyan. Kaya na yan, hindi makakawala yan dyan. Kasi yung line ko guys, tinan mo, may babaw na naman ba. Naayos ko na ito eh. Nilagyan ko na to ng ano guys, tawag nyan, washer. Kasi yung, kasi nga, ay kaya pala, maluag na to. Buti na lang nakita ko. Ay guys oh, muntik nang matanggal. Naku, wala akong pang ano. Yung bail ko, maluag na. Wait lang. Mag-retrieve ako dito lang muna para makita. Kasi nahagis ko na eh. At ayusin ko lang. Hanap ako ng screw. Or kahit anong pwede kong gamitin. Guys ha, hanap ako ng pang ano, screw, kung ano pwede kong screw dun sa screw dito sa ano ko, tricycle. Alam ko meron ako dito ng screw. Tools, pa tayo ng tools. Ako wala tayong screw, grabe lang. Alam ko meron ako dito eh. Yun, sabi na meron ako dito eh. Buti na lang meron tayo dito ng tools guys. Kasi syempre hindi pwedeng walang tools. Pag ikaw ay driver, may tools ka lagi. Alright, let's go casting. Alright, medyo kinabahan ako kanina. Excited ako guys, dito pa lang hagis agad. Grabe yun, hindi yung laban no. Nakita nyo ba guys? Exciting. Yung kitok, malapit yung kitok lumaban. Pero hindi siya ganun kabigat. Kaya akala ko ano, baka bugaong ba. Pumapasok talaga sa mga ganitong lugar yung mga talakitok. Medyo against the light pa tayo guys. Sana madagdagan pa. Kaya yun pa naman.
kinakaya nung leader na yung tapapon siya.